kaya nakasamanis na noon sa ka. Alena ka. Tama ko yun. Sungit talwa ka. At ang mas mga letsyon. Kaya nga magawa ko, alis ko noon nakakulapot ka. Bakit siya ako Ngayon naman nakasakta ko ni Scott. kasi naktakot din asphalt sa kanya. Si Mana naktakot asphalt sa kanya. Ayun nga siya ko sa amin sa lapay.